once again. Hello! Good morning! Grabe! Tinutulak namin tong bike namin. Sobrang tirik oh! Naspag na to. Tignan niyo pa yung pinuntahan namin. Grabe! Wala nakakabike dito. Sobrang tirik. Kami, ito yung aming bridge. Ito po yung ilog. Yan. Bali kami lang po yung dito. Hindi ko alam kung bawal pa or wala lang talagang pupunta muna. Makasama ko po yung Lipit River. Yan. Maganda siya oh. Uy. Medyo malayo pa po doon. Ganyan po po yan. Tignan po natin doon. Ano nga ba? Lamig. Grabe. Lamig. Grabe, ang lamig. Lamig. Grabe, ang lamig ng tubig. Parang may ice. Yan, ito po tayo dun. Grabe. Yung balikat ka na. Formation. Malayo pa to. Dami ba to ah? Wow, ang ganda oh. Ayan oh. Ayan. Ganda siya oh. Try natin puntahan kung mapupuntan natin. Ha? Diretso tayo. Tingnan natin. Yan. Lions roaring in the morning sun, Blurred tong ka na camera. searching for a longer day. People feeling like the You know. light has just come. We must never stop the way. Ha? May falls? Ha? Saan? Ay, doon? Doon sila pumunta? Maganda dito ah. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be